Hello guys, good day, good morning. This is our third day of walking. So, galing ako sa bahay. Ngayon, papunta ako kay Nice kasi yung lalakaran namin ngayon is mas malapit sa tinitirahan niya. So, ako naman ang maglalakad papunta sa place niya. Medyo late ako ng konting gumising today. Kaya mas clear na yung umaga kasi nung past days na medyo madilim-dilim pa. Pag naglalakad ako, may dala ako laging stick kasi yan, stick. Kasi hindi natin alam, baka may aso. Takot ako sa aso eh. So dito, maganda naman dito kasi may walkway. So safe maglakad dahil syempre sa walkway ka lang maglalakad dahil kung sa main road ka or sa road ka maglalakad baka mamaya may sasakyan dadaan. Hindi natin mapansin. Actually, since nag-start ako ng walking, ang laki ng improvement kasi usually sumasakit yung likod ko kasi nga overweight ako, 'di ba? So yung timbang ay napupunta talaga sa may balakang ko, ganun. But since nag-start ako ng walking, yun talaga yung hindi na ako, yung likod ko, unti-unti nawala yung sakit. And hopefully, continuously na mawala yung sakit. Kasi isa talaga yun sa di ako makagalaw dahil sa sakit ng likod ko. At yung may na-improvement dahil hindi na ako masyado yung hingal. So, ayan, medyo malapit na ako kay Nice. Kaantay siya. Ano lang kasi yung namin, malapit lang yung place namin. So, yan, dahan-dahan. Daming mga punong kahoy na inano dito. So, dito na ako sa gilid kasi baka mahulog ako sa drainage pag doon ako dadaan. Yan na. Ganda dahil tingnan nyo yung clear blue sky. Yan ang ganda, diba? Tapos maririnig natin yung huni ng ibon. Ang ganda talaga mag-walking. Ang daming advantages. Yan. Yan yung sky. Napaka-clear. Ito yung location ng third day namin ng walking ni Nice. Ayan. Maraming walking dito guys kasi may oval dyan sa gitna dyan. At saka may swimming pool din dun banda. So, location is Diwanswara. Ayan. Tapos, ayun. Dun.
Ganda dito kasi maganda yung walkway. Tapos yan, napaka wide ng ng ground. Makikita natin na maraming naglalakad dyan. Yung iba walking, yung iba naman ay they are doing jogging. So, dito na side is yung swimming pool. Yan, noon lagi ako nagsiswimming dyan. Almost like everyday after ng work ko. Dyan ako nagsiswimming. Ko close to 8 p.m. Pero this time, hindi na ako pupunta dyan. Ang laki ng dyan, swimming pool, at saka ang ganda. So, yun yung So, yan yung sa labas makikita natin yung swimming pool. Ang laki niyan, may pambata tsaka may pang, ayan, this side is pang matanda tsaka the other side is pang bata. Hindi makikita yung pambata kasi may naka-cover yan. Yung likod niyan is yung pambata. So, ito yung view ng yan. Ang dami ng walkway. Ang ganda na talaga. Napaka big improvement na since nung pumunta ako dito. So, yan. Dyan sa Oval na dami walking dyan. Dyan din ako nung malapit pa yung place na tinitirahan ko. So, dito ako lagi walking, swimming. Yan siya. Yan, daming taong nag-aano. Ito yung view na makikita sa dito banda sa Diwanswara. Ang lapad ng lugar na to. Ba siya? Ayun yung naka-pink na malayo. Si Nice yan, naglalakad. Ang bilis kasi niya maglakad. Kaya lagi akong naiiwan. So, ito yun, yung Oval. Ayan, maraming
naglalakad siya, nag-jogging. Lalo na paghapon, medyo madaming tao dyan. Yun, maingay kasi may nagkakat ng grass. Ang ganda dito, yung ano nila talaga is, inami yung grass talagang laging cut siya. Malinis na lugar to guys. Tapos, dito naman sa side na to is yung football field nila. Ayan. May gagawin pang yung para sa audience. Ay, dun pala dumaan si Nay sa kabila. Agoy. Sige na lang. Dito ko na lang siya aantayin sa Akala ko dito siya dadaan. Hindi pala. So, ito yun. Ang laki na talaga ng improvement dito. Kasi nga yun. Noon wala to. Walang walkway dito na side. Napaka-refreshing dito guys. Kasi nga siya, 'di ba, open air. So mas maganda mag-walking at saka mag-jogging at saka napapalibutan pa siya ng iba't ibang puno. Ganda.